Hello po sa mga Bicolanos all over the world. Yeah, so, kumusta po kamo today? Hope okay naman po kamo. And if not, just listen to this podcast and hope I make your day happy again. Yes, and I'm your host for today. My name is John Viter Madera Negro, and now you're listening to the episode 8 of Kaulay Podcast. Yeah, so before we start, i-repeat ko lang yung naging announcement ko. Okay, yan. So, ano ko na, no? Once a month na lang tayo ma-uploading podcast episode, and every first Thursday of naman ko siya i-upload. So, ining rason. Kang March, nakakalintura ako. Tapos, 3 weeks na abos ipon kaya di ako maka-record. Tapos, kan April, sige kung ano ako dyan, aral daw na therapy. Kaya, parang may isa kong magtaka. Kaya ngunyan, natawan kuning time na mag-record yung podcast episode. And hope mag-enjoy mo kamo sa first monthly episode ta ngunya na May. Yan. So, okay. Manaman na kita sa pinaka-topic ta mo today. Okay. So, comfort cards. So, we know, ang gagamiton ta sa episode na ini. So, ano na po ang card na nakpili ko. Yan. So, nasa kategory siya kang acceptance. So, ano ang bagay na hindi mo kayang kontrolin pero hirap ka pa rin tanggapin? So, if you want to join guys pala sa tuyang hapot simbagan, yan, mag-comment po kamo. Yan. So, ulitin ko yung question ta for this episode. Ano ang bagay na hindi mo kayang kontrolin pero hirap ka pa rin tanggapin? Okay, so share ko sa Indo. So, do you remember guys na na-share ko sa Indo yung may walking disability ako for almost a decade. Yan. Medyo na ako, nagpa-therapy. Di ba na-mention ko nagpa-therapy na ako? Okay na ko ta. Kaso, kang nakalintura ako, nagbalik so, may diferensya sa paglakaw ko. Kaya, one time kayo to, dyan, nagbakal ako ng bread. Paulit na ako kayo to, hirap na talaga ako maglakad. Nagtatragas. Tapos, papurupundo ako kaya, yan, medyo, yan yung time na sabi yung di taman ba kay makontrol kung ang sa tuwing body may mati-mati, di ba? Lalo na kung tapo diyan, basta naghahaloy na hilang, na yung namamatayan ta araw ko mga decade na. So, yan nga na nagtatragas yung bitis ko, di ko yan makontrol, pero ngunyan nga nag-worst pati nga na sa kamot ko nadamay. Sanay talaga yung problem. Kaya may times na yung kamot ko, nagtatragas. Tapos pag talaga atake siya guys, nahihirapan ako mag-type sa cellphone. Lalo na pag banggi, tapos nahihirapan man ako tinidor. Kaya may times na parang nagkaka-negative thoughts ako. So baka dyan nalalaw na di ko pa talaga tanggap yung situation ko. Kahit to parang natanggap ko na, kaso yan, kapon kan makalintura ako. Tapos nagbalik naman si ko, depende siya sa paglakaw, parang di ko na naman natanggap ang situation ko. Like now, parang halimbawa, nagka-negative thoughts ako na halata kami kantugang kong lalaki yung ako dyan, nagkamati-mati. Yeah. So, for your information guys, share ko na din. Bako lang ako ang may hilang, pati si tugang kong lalaki. Sige ba nga, pati siya check up. Actually guys, nag-adal kami kang Bible, and sa Bible, sinabi naman na naranasan ta kita ng pagsakit sa physical because nagkasala si Adan. And since mga aki kita ni Adan, di kita librido sa kasalan, sa pagsakit sa kagadanan. Pero even though aram mo baga yung answer, minsan napapahapot ka mang giraray. I don't know if it's normal sa mga pag may inagihan kita. Pero yan, nagkaka-negative thoughts. Pero may man nangyari ta. One time, nagdahako kan friend ko, let's say na si Kuya R, yeah. Yan, tigagdaan niya ako na magkakansaluwas. Tapos, ginibo niya ang best niya para pagkasugon ako. Tapos, nag-mention man siya ng Bible verse. Tapos, nagsabi man siya sa kung na if ever daan, nagka-negative thoughts ako. Isundon ko lang so tips na tinaon niya, or dahil man, mag-chat ako sa iya, mag-upload, or mag-doon pa sa harong ninda. And kind of heartwarming siya. Assurance ba, kaya parang halimbawa pag sinabi ka kapatid mo na I'll be there for you, tapos nag-prove niya, it's kind of heartwarming, di ba? Kaya yan daw nagiging positive ako. Pero yan talaga, at the moment, parang di ko pa tanggap 100% pa.
may hilang ako. Pero hope sa future marahil manlugod ako. Yan. So, napahaloy sa istoryahan ta. Okay, so flip ta na ang card. Yan. So, sabi di, hindi mo hawak ang lahat ng bagay, pero hawak mo ang paraan ng pagtanggap at pagsulong mo. Yan. So, kind of bright naman. Hindi taman makukontrol talaga yung pagtataragas kang bilis ko. Pero ang magigibo ko sa kunya, pag nagka-negative thoughts, pwedeng mag-ano na lang ako sa friend ko or pag-pray is sabi ko kay God yung namamatay ko. And ano na lang, think positive if possible, di ba? Yan. So, if ever guys na naranasan din naranasan ko na naghahaloy na hilang tapos nagka-negative thoughts ka mo, masasabi ko baka normal din since yan nga ano pa kita ano ni Adam, yan sa English. Pero pag nagka-negative thoughts ka mo guys, gusto kong gibunin do na pwede man ka mong magdahog sa podcast na yan yan para din do mawati na solo ka mo or kuday mag-talk ka mo sa kaulay nindo yung friend nindo, sabi nindo yung nawati sa iya. Tapos pag malay nindo, pag nag-ano siya, nag-assurance sa indo, at least mamati nindo na day ka mo nagsasolo, okay? Tapos mag-read ka mo ng nakapakusog na Bible verse sa Biblia. Okay? Yan. So, digin na po nagtatapos ng episode ta and hope nag-enjoy po kamo sa pagdangog. And before hindi na magtapos, di po malingaw na follow sa ang kaulay po nga sa Spotify and YouTube Music para updated po kamo sa mga latest episodes ta and also follow our social media accounts sa Instagram, Threads, TikTok, and X na formerly Twitter. Yeah. So I'm your host for today, your best friend, your broski, nice. Huwag upod na lang. So my name is Don Peter Madera Ground. Hope magkairip na lang po sa susunod na episode. Bye-bye!